Ilang araw bago ang unang taong anibersaryo ng pagkamatay ni dating Pampanga Health Officer Dr. Marcelo Hauchico, nailagak na ang kanyang mga abo sa isang kolumbaryo. March 24, 2020, nang masawi si Dr. Hauchico dahil sa COVID-19. Sa mga panahong iyon, pinangungunahan niya ang krusada ng Pampanga kontra sa pagkalat ng nakamamatay na sakit. Si Doc Mar ang kauna-unahang doktor sa Pampanga na nasawi dahil sa COVID-19. Nakausap ng news team ang kanyang panganay na anak na si Shelo, isa ring nurse. Ayon kay Shelo, unti-unti man silang nakaalpas sa madilim na sinapit ng kanilang ama, sariwa pa rin umano ang kalbaryong dinanas nila ng mga panahong nagsisimula at nangangapa pa ang lahat kung ano nga ba itong novel coronavirus. Kaya naman ngayong may mga pag-aaral at bakuna na kontra COVID-19, hinimok niya ang mga kinauukulan na mas paigtingin ang COVID-19 response sa bansa upang hindi na madagdagan pa ang bilang ng mga namamatay. This virus knows no master. Maging true to words din tayo. Ay pakita rin natin yung actions din natin, sinusuportahan din dapat ng mga datos, saka dapat din mas mabilis yung pag-roll out ng mga vaccines. Kasi sa totoo lang po, onti na lang yung mga bakuna rin natin, maging better sa yung logistics para marami pang mabakunahan. Panawagan niya rin sa taong bayan iba yung pag-iingat dahil hindi lamang ito pang sariling kaligtasan bagkus para rin sa kapakanan ng lahat. Kaso kahit rare siya, na kahit malusog ka, kahit bata ka, tinatamaan ka pa rin ng sakit. So dito, ang isipin natin, pagdating sa virus na to, yung isipin natin yung mga kamag-anak natin, mga mahal natin sa buhay rin na vulnerable. Kasi Dagdag pa niya ang pagsugpo sa COVID-19 ay hindi lamang laban ng mga frontliner. Tamang pamumuno at disiplinadong mamamayan ang magiging susi upang magbalik sa normal ang lahat. naiintindihan ko rin yung pagod, yung galit, ganyan. Pero we all have a part to play din dito. Yung kaya natin gawin, yung kaya natin i-provide, yung kaya natin hindi ipagpasa Diyos, gawin natin yung roles din natin. Pero at the same time din, dapat nakikipagtulungan din tayo sa mga taong nasa posisyon, ganyan. Pinapakinggan din po sana tayo, ganyan. Sa huli, ipagpapatuloy raw ni Shelo ng kanyang dalawang kapatid at ng kanilang ina na isang health worker ang naiwang misyon ng kanilang namayapang mahal sa buhay, ang makatulong sa komunidad. Sobrang namimiss din talaga naman siya. Pero tuloy ang buhay. Rainiel Pawid, CLTV News.